me a god. They call me a god. What's up mga ka-extra-rice? This is Papa Sep TV, and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba umutang kay Shopee or S-Loan, no? So, ita-transfer na rin natin yan sa GCash natin, yung uutangin natin, no? Pero bago lahat, intro muna tayo para mukhang pro. So, yun nga guys, no? Pag-uusapan natin is kung paano mag-utang kay Shopee. So, nandito na tayo kay Shopee. Open na natin ang Shopee app. And then, click lang natin tong Me. Itong may, ano na guys, no? Yung may drawing na tao sa baba. And then, click nyo lang S-Loan, no? I-click lang yung S-Loan guys. After maklik yung S-Loan, syempre is maglo-loading lang siya guys, no? So, antayin lang natin, no? So, okay lang natin to. Click okay. At yan guys is ang available credit natin is 10,000 pesos, no? So, ang uutangin natin kay Shopee S-Loan is 5,000 lang, no? So, yun lang din naman kasi yung kailangan natin kay S-Loan. So, click natin tong withdraw and then ilagay natin is 5,000 pesos. So, yun na nga guys, nalagay na natin yung 5,000 pesos is, ilalagay lang natin siya. Ang term niya guys na ilalagay natin is 6 months lang, no? So, may pilihan naman dyan, 3 months, 6 months, or 12 months, no? So, kukumpute natin kung magkano nga ba abutin yung, loan natin kay Shopee na 5,000, no? So, calculator tayo. Punta tayo sa calculator, no? So, lagay lang natin yan, 1,000 plus times 6, yan, equals, no? So, tingnan natin yung total. So, magkano lang naman? Mga 1,500, no? Sa loob ng 6 months yung, interest ni Shopee, no? So, pwede na din. Parang, medyo malaki-laki compare kay, Maya Credit, no? So, okay na yan. So, click natin yung 6 months guys, no? So, after nyan guys is i-withdraw nyo lang. Click nyo lang sa baba, itong withdraw. Yan, basa nyo naman yan. So, yan nga guys, after nyo maklik yung withdraw is magbablock siya, no? Naglo-loading siya, nagbablock kasi may sensitive information dyan na pinapakita si Shopee na hindi pwedeng makita, no? So, yan na, nag-loading na at na natin na-withdraw. So, yung loan natin is under review pa, no? So, mag-aantay lang tayo ng saglit lang naman, mga ilang minuto lang, no? So, processing na siya. After nyan guys is back to loan tayo. Yan, available credit limit natin is 5,000 na lang. So, nabawasan kasi inutang natin yung 5,000, no? At ipapakita ko din dito sa inyo yung monthly payment, no? Yung amortization, yan. 6 months guys, no? Yan yung amortization niya pala ni S-Loan. After nyan guys is i-back lang natin is pupunta tayo kay S-Loan and titingnan natin yung credit limit natin is, kung napapansin nyo is 10,000 pa din, no? So, magiging 5,000 na lang yan kasi iutangin natin. So, i-ano lang natin, no? So, i-press lang natin, no? So, yun na nga guys, no? So, 4,950, no? So, kasi yung 50 pesos guys is processing fee yun ni S-Loan. At meron dito guys nakalagay, no? Is upgrade your verification. So, mag-upgrade tayo ng verification guys is mag-upload lang tayo ng picture o kaya itong face recognition natin, no? So, ipipicturean lang natin sarili natin and then mag-upload tayo ng picture, no? So, valid ID guys. So, kunyari, humid ID or license, no? Kaya na napipili, no? So, napakadali lang naman na process na to. Para lang kayo nag-fill up ng GCash, para lang kayo nagbukas ng GCash, no? So, dito guys, no, is ipapass forward ka na, no? Kasi napakadali lang naman to, step by step, nandyan na, nakalagay na din naman. Ang pinili ko nga pala ng ID dito guys is humid ID, no? So, ika-capture natin yung front and back natin, no, na ID.
After nga makapture yung ID natin guys, is papakita yung nakapture na information sa ID, no? So, kaya na lang mag-edit kung may kulang dyan or may mali or tama yung information natin, no? Kaya na lang mag-check. I-check nyo na lang, i-review nyo na lang. So, dito nga pala guys, no, ang sagot ko dito is puro no lang, no. So, lagay nyo na lang lahat no. And dito nga guys, no, ilalagay nyo yung mga address nyo, no. So, kung saan nakalagay, kung saan ba address yung Shopee nyo is, dun lang din yung i-address to, no. At ayun na nga guys, no, information submitted, no. So, nung nakikita nyo dito guys is, swipe ko lang para mag-loading is verified na yung account natin for S-Loan. Or sabi dito is, we are verifying your ID, no. So, i-verify pa yan. Mag-aantay lang tayo guys ng 1 or 2 days, no, na araw para makuha natin yung nalo natin kasi nag-verify pa tayo ng ID, no. Kung ako sa inyo guys, habang di pa kayo naglo-loan o hindi, maglo-loan pa lang, gusto may bala kayo mag-loan is, make sure na mag-verify muna kayo ng ID nyo, no, face recognition, para pag nag-loan kayo kay S-Loan or Shopee Loan is, automatic na mapupunta sa bank account nyo or sa GCash nyo or sa PAYMAYA nyo, no. A few moments later. So, eto na nga guys, no, after 24 hours is na-verify din yung, yung ID natin. Palagay nga dito is, ID verification successful, no. So, successful yung pag-verify natin. So, yun na, click natin tong bank transfer, no. So, pag nakiklik na natin yan, i-click din natin yung send to e-wallet, no. So, i-click natin yan. After na maklik yan guys is, ilagay mo lang yung full name mo, yung e-wallet. Select mo lang sa e-wallet guys is GCash and then sa phone number is type mo lang yung GCash number mo. After nyo malagay guys is click next nyo lang, no. So, napakadali lang. Yan, nilagay ko nga yung amount dito guys is 4,935, no. Kasi mababawasan pa yun na kapag transfer sa GCash for admin fee na tinatawag sa kanila. After nyo malagay yung amount guys is click next nyo lang, no. After maklik next is yan na, naglo-loading na siya, antay lang natin. Ayan na guys, no, successful na. Successful yung pag-transfer natin from S-Loan to GCash wallet natin, no? So, click okay lang. And then, nakita nyo naman guys, no? Dito sa last transaction natin is fund transfer nakalagay, no? So, negative. Kasi, na-transfer na natin sa GCash natin. At kung nakikita nyo dito guys sa Shopee Pay, is 0-0 na siya, no? Kasi, na-withdraw na nga natin. Nilipat na natin kay GCash, no? So, yun na guys. At kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you, and God bless.